dito ngayon? Anniversary ng GIN. Jesus is the Lord po. Okay, sa MJ Saraon po. Kasama ko si Ma'am Darrell. Tada. Dito po kami ngayon sa sa JIL Taiwan, sa may Taiwan 36th anniversary po. Para ko mag-picture. Doon ang gusto ko, oh. Sige, dali lang ka doon. Hawakan mo. Sige, sige. Makita man. Teka nga pa. Na, dyan. Halata, atin na lang. 1, 2. Up body lang. Ito yun eh. Doon kaya sa gitna. Ayoko. Patingin niya. Patingin niya, ma'am. May message ka. Ano, oy, ano, ikaw na bayad? Wala kang binayad doon. Mag-ano tayo? Magsusunod natin kung ano gagawin. Nandyan sila. Ito si Phil. Halika na. Mag-pick up ko. Upo ka dito, kapatid. Wala po siya. Parang dalawa. Ano pa ang first timer? Tsaka Ang sa nagdala ito, first timer ito. Tapos ito, telephone number, address, saka yung nagpangalan na nag-invite. Igagag. just in case ay mga Ano ti Aldaw tata? 14. 10, 14. Saglit bunso ha, nagpapaano lang. Hindi po nasulat yung ballpen. Ay, hindi ba? Ito. First timer. Ano? Dinidikit sa kanila. Ang first timer ate yung dilaw. Tapos ikaw nag-invite sis, ano? Rim, Kanya yung blue. ano? Pahingi naman mo. Asan na yun? Sis. Oh, tapos na po. Tapos na, ang tapos na. Sige. Dito ka Elsa dapat sa gilid yan. Asan yung medical niya? Sa ate Gina. Halika diyo. Malinas. Saan siya? Robin Alan. Oo, kasi doon siya. Sa ilagay. Gusto niya dito sa doon. Tapos doon kayo sa harapan. Asan yung pastor? Nasa tulay doon sa labas tayo kasi nga walang first timer. Ay, sorry. Picture. Sige po, sorry. Anong dataan? Ako balik? Balik ako. Ano? Ano ba yun? Address Pilipinas? Ha? Address Pilipinas? Complete. First timer po dito. First timer po. Dito po. Ate, sulat mo pangalan niya ikakasa ko kayo. Kailangan ko na maglipayang glass. Kasi magnipayang talaga to. Joke lang. Gusto na yun. Oo, para tumawa. Ano po natin? Dito yung kung sino yung nag-invite. Ako na magsulat. Dito ano yung nag-invite. Wala talaga? Ay, tapos ka na dala. Madikan. Pwede?
Nagpunta ako doon sa harap. Ay. Close ko na po kasi bawal po. Thank you po.